Ha? Oh. So yung mga paragon, napunta tayo ng dagat kasi ano ngayon, masama yung panahon. So titingnan natin, malakas yung alon daw sa dagat ngayon. So may ano tayo, may anunsyo. So tara, punta natin yung dagat, tingnan natin kung so dito, yan. Sa kalsada pala dito. Yan yung magkakalsada dito. Ayan, nakatambak yung mga simento. Hanggang duman lang yan, baro. Hanggang saan yun? Hanggang duman lang siguro. Kakalsada. So banda ron may magkakalsada sa dulo na yun. May yung volcano. Fire. So dito may magbubuhos. So may gamit din mixer. So dyan nagtansik din. So dadaan lang tayo. So dito rugtong, karugtong. Nag-layout ng kalsada dito eh. Kasi dito, papunta doon. Sa dulo na yon. Pero dapat, bago kasi nila flooringin, kailangan may kanal dito dahil maliit lang tong kalsada eh. Maliit lang. So, tulad dito na i-stack lang yung tubig dito sa ano. Yan. I-stack lang. Walang madaanan yung tubig. Kasi dito may drainage naman yun, may drainage. Dapat doon may ano doon eh, may anong tubig, daanan. So punta tayo ng dagat para tingnan natin kung ano na itsura. Medyo kalmada ngayon. Pero kagabi lakas ng alon, tapos lakas pa yung kidlat. Nakapagtaka nga eh. May anunsyo daw ngayon pero kumukulog, kumikidlat. So tingnan natin yung dagat. Ibang iba pag kalmada. Ito sobrang malon. Bye. Yan o. Puro mga yung mga bangka kasi malakas nga ang alon. So kagabi sobrang lakas nito. Oh. Malakas ang alon. Sumalabog dahil pa naman mga ito pag malakas yung alon sa amin tulad Abagat, yan may mga nag-anuan yung mga so lakas grabe.
So yun mga Kuragon, medyo tayo ngayon pumayat kasi tagal-tagal tayo din nakapag-upload ng video. Nagka-trangkaso tayo talaga. Pagkatapos nung trangkaso, pinubo naman tayo. So yan, medyo pumayat-payat tayo. Kaya di pa tayo nakapagbalik sa trabaho. Dito muna tayo sa dagat. Tambay-tambay muna. Dahil makapagawa ng video na about sa construction kasi kagaling lang natin, galing sa trangkaso. So, palakas tayo. Mahirap pag nakakatag, karoon ng trangkaso. So, sa sarili. Tayo trabaho ng maayos. So, pero mga Monday, uumpisa kami ng trabaho sa Matakon. Yung ginagawa namin doon, uumpisa natin dahil naka-second floor na tayo doon, nakabusta na second floor. Tinigil natin almost magdadalawang buwan ng tigil yun. So, uumpisa na naman ngayon. So, bali yung iba kong mga kasama, gumagawa na. Kaso di ako sumama dahil nagkaso ako. So, sila na muna. Sa mga Monday siguro, doon tayo. Kasi ngayon Sabado ngayon, di Monday. Punta tayo doon. Magawa tayo. Trabaho na rin tayo. Para makapagbigay tayo ng idea sa inyo tungkol sa larangan ng pangusap. Magbibinwit. Yung pamain. Ano ini? Tapurok? Halo-halo ba ganyan? Halo-halo. Pamato. Pako. Binwit. Tingnan natin kung may uli. Dalawang binwit niya. So, may pamain dalawa. Madalas mahuli dito tinatawag ng pag-aong. Tingnan natin baka makaon. Yun, itapon. So yan, taghirap na naman ang balatan ngayon dahil si Malon, tapos pinapanglaot. So, hirap na naman ngayon. Mangingisda dahil wala naman sa pagkakitaan. So, bundok, maulan din, hindi rin makapag-akyat sa bundok. Gutom na naman ang pamilya nito mga naglalaot. Ganito sa amin pag medyo masamang panahon, hindi makapaglaot. Magugutom talaga dahil walang ibang ginasaan dito dagat. Mayroong bundok, so mga taga-bundok, may makakain. Yung mga taga-baba, taga-dagat, walang kainin. Bakit sila sa bundok? Yan, mukhang uulan na. Sa mapang panahon, uulan na naman. So, masyado kasing marumi. Yan yung uli niya. Dumi lang yung nahuli. Mahina. Yan, umaambon na. Uwi na tayo kasi umaambon. Dang subad. Wala ko. Hindi, man makapag pa yun. Yung makapagtrabaho, guran. Yan, uran na. Uran na baga. Uwi tayo. Uwi na muna. Uulan na.
Uulan. So, pauwi naman tayo. Pauwi naman tayo kasi umulan. Baka bukas na tayo. Muli magkasagat ulit. Mahirap na. Masama ang panahon kasi ngayon eh. So yan, nakapagdataga sila ng guide, pinaka-guide. So ang kapal nito isa 5 6 siguro yung kapal nito. Yan. Mixer. Hoy. Ha? Iyo. I-upload na sa YouTube. Si mixer. Ayan. So medyo marami dahil. Ang gandig lang yan? Ang gandig lang? Dali na, dali na. Lamos igiskat kat sa drama nila. So drum. Ay, inatar dyan, no? Diyan. Ano, Ayan, drum. Ay, dyan, no? Ay, tarde. Kat talaga panong tubig. Lamos tulis ang So kakot na sila. Mamaya titingnan natin pag ano na. Ayun. So ayan, naharangan yung kalsada natin dito kasi masakit lang eh. So okay na. So yung mga oraw na, hanggang dyan lang ating video. Next upload na lang natin pag magtrabaho na tayo sa construction.